Ang aram ta amin na nagsarap na, Iyo, amin iyo. na naglutong pamanggihan. Iyo, si iba, pakadalan nga ni, pigbarayaan ang sinigiloto. Matututong na naman, mababaso na naman kita kaniyo. Kasi aram nila kada Martes Iyo, sa Martes yan Kawebes, kita. Martes sa Kawebes, talagang regular. Correct, Sa yan. toyang iriban-ibanan. Baklaon. Baklaon, bakita ka. Sarabada. Yun na lang epekto kang uran. Yan, iba pag iba pag natatagitihan ka, iba itong pag nagtatapuyasan ka. Iyo, kung tapuyas ka gusto ko lang tapuyas. Iya. Tantagiti, siguradong sure ball, basa Iyo, ka basta mangyari. ka. Ano ka pati, kakalinturahon ka. Pag nalintura ka, Oo. ma-hospital ka, Ay, COVID. mako-COVID ka, Oo. tigbak. Ano ka na, ning saro ka na sa mga bibisitaon ka man, tapaabot na ang undas. Ayo, kumbaga, tamang-tama, kung matitigba ka sa aga, perang apat na aldaw na Oo. purol, tamahalon ang pag-pulse night, Iyo. o tamang-tama, 31, lubong ka. Tapos, Pagpitsa pagkaaga, uno, pagka- dalawong ka. Iyon. O presko pa ang hawak mo. Iyo. Di ka doon ang pinaka-fresh. Yeah. Fresh body. Yeah.